So magandang araw mga katambay. Welcome po sa ating Photoshop tambayan tutorial. Ngayong araw na ito ipapakita ko sa inyo kung paano natin ginawa ang wind text effect na nakikita nyo. So bago tayo mag-start, huwag kalimutan ang mag-subscribe at share at like at mag-iwan ng comment sa ating video na ito. Okay, let's start na po mga katambay. So, our first step, we will create a new project. So, ang ating size is 1280, 720, 150 ang ating, gawin natin 70 lang ang ating resolution. Then, create new, or press create. So, after that, mga katambay, type natin ang, kuha tayo sa typing text tool. Type natin ang frozen. Natin siya, lakayan natin siya, ilagay natin sa gitna, yan, tapos right click, duplicate layer, okay, and after, highlight natin itong ilalim, dito tayo gagawa ng ating filter, stylize, wind, rasterize natin, then wind to the right, and click OK, then Control Alt F, 1, 2, 3, 4, then after that, tayo sa ating filter, stylize, wind, to the left naman, then ulit, Control Alt F, 1, 2, 3, 4, and after that mga katambay, i-rotate natin siya. So patay sa image rotation, clockwise. So ganun ha. So filter, stylize, wind, left tayo, then Control Alt F, 1, 2, 3, tapos filter, stylize, wind, right naman tayo, click OK, tatlong Control Alt F, 1, 2, 3. Then punta tayo sa image, rotation, punta tayo dito sa counterclockwise, arbitrary. Ayan. So okay na yung ating frozen. Okay? The font. So next, gawin natin, create tayo ng new layer. Ito new layer natin, double click natin itong gradient. Tapos, ito yung ating color. Yan. Spectrum. Then, hold shift. Click ulit sa gilid. Then, batakin nyo pa ganyan. Yan. Then, after, tayo sa inyo sa ating blending mode. Tayo kay overlay. Then, after that, mga katambay, highlight natin, active natin itong ating unang layer kanina. Tapos frozen. Tayo sa blending mode niya or color overlay. So yan. Pwede nyo palitan ng kulay kung anong gusto nyo. Pwedeng black. Pwedeng red. Kung anong type nyo mga katambay ha. So, ganoon lang kasimple mga katambay ang ating project for today, ang wind effect. Okay? So, yun lamang po at maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!